based dun sa testimonya ni ni uh, Arturo Las na sinabmit sa sa ICC eh lumiwanag, mo, lumiwanag po sa amin na drug related yung mga pumasok na pera dito kay uh, kay Mr. Duterte kaya nga pinoproteksyonan niya ng todo nakita nyo, di ba um, uh, ayaw pumirma ng waiver kahit uh, uh, eto na, sasabihin niya, babawiin niya because ando doon lahat ng sekreto. Ano mo, bawal yan to reveal a bank uh, account even piso lang yan or one billion. Ano mo ba yan? You make it public here. Hindi mo ba alam that I could charge you for that alone? That single statement I can send you to prison. Mr. Chair, um, I got produce the na document. Natin. Uh, so Mr. Chair, saying, I have the floor. Uh, suspension again. Because I will be charging you. Let the investigators find out. Or I, I, will give you a blanket authority, sir. Okay, e tingin natin, Mr. Chair, Mr. Chair Mr. Uh, kung ganito ang magiging conduct ng resource person natin, Tumahim, eh, May mainam may nga, Mr. Chair. din muna talaga at uh, hindi po natin tin tinatanggap yung bluff niya na kaya niya magstay hanggang umaga. Uh, Mr. Chair, uh, Ilang tanong po kay uh, senator Trillanes. Uh, Mr. Chair, ang uh, claim po kasi niya ay yung mga pinasend po kanina ay uh, galing sa drug money, yung mga pumasok dun sa accounts ng uh, dating Pangulo. Uh, Mr. Chair, gusto nating maklarify kung uh, ano po ang batayan para masabi na drug money yung uh, source talaga ng mga pinresenta ng mga accounts Senator Trillanes? Sinabi niya yan sir. Uh Mr. Chair, I'm addressing my question to uh, Senator Trillanes. Yes, because ng so, sinabi niyan, I file charges against him. Uh, Mr. Chair, may we here from uh, Senator Trillanes. Senator Trillanes. Ang uh, ang po natin ay yung uh, sinabi ni Arturo Las Cañas, na mga drug lords na kapartner at pinoproteksyon na ni Duterte ay sina Michael Young na kinoroborate ni uh, ni Jimmy Guban at ni Colonel Acerto si Charlie Tan na kasama dun sa 6.4 billion pesos sa bushipment, shipment at itong si Sammy Uy na minensyon ni ni um, uh, Larturo Las Ang uh, ano po, nung tinignan po namin yung bank accounts, yung records na prinesent ko po kanina, Mr. Chairman, tinignan namin na ma ang may mga pumasok na manager's checks na in-cash nila, no? Uh, the the whole family, no? Ay galing kay Mr. Sami Uy, tapos tinignan namin yung six months interval. Uh, apat na cheque every six months. October and April nila ini -incash. At At uh, lumalabas, nagdi-dividendo ng roughly 40 to 50 million pesos every six months. Nako, I'd be very interested ko anong negosyo ang nag-yield ng ganon. Pero yun po ang uh, ang lumabas doon sa aming pag-aaral tapos based na rin doon sa uh, yan po yung documentary evidence yan na yung paper trail yung money trail at uh, based doon sa testimonya ni Arturo Lascanyas being an insider doon po sa grupo ni Duterte kaya uh, Mr. Chair uh, follow up po na tanong doon Naaral din po ba kung posible na meron ding ibang sources yung uh, pumasok ng mga pera na yon maliban sa drug money? Kasi uh, gusto natin ma-verify po talaga, eh, uh, if ever nga, halimbawa uh, matris po na uh, may ibang mga income sources, legitimate man or illegitimate o kung ano man, maliban sa drug money, naaral din po ba yung ganong uh, possibility? Noong una, yun po ang uh, uh, kinoconcider namin, no? Kaso nga based dun sa testimonya ni ni uh, Arturo Lascanas na sinabmit sa sa ICC, itong si si Sami Uy at si Michael Yang, uh, sila po yung kumaga magpartner, ano Siya yung uh, uh, parang nag front Tapos tinignan namin yung mga negosyo nito ni ni Sami Uy, hindi siya pwedeng mag-yield ng ganong dividendo na uh, 40 to 50 million every 6 months na dinidistribute. Yung pa lang yung nakita natin doon sa paper trail. Tapos doon niya, doon sa sinabi niya na ilang instances doon mismo sa sa isang shabu laboratory doon sa involvement neto ni ni Sami Uy, eh lumiwanag mo, Lumiwanag po sa amin na drug-related yung mga pumasok na pera dito kay, uh, kay Mr. Duterte. Kaya nga, pinoproteksyonan niya ng todo. Nakita nyo, di ba? Uh, ayaw pumirma ng waiver kahit uh, uh, ito na. Sasabihin niya, babawiin niya. Because, ando doon lahat ng sikreto. And sabi ko nga, na-validate na po ito nang uh, anti money laundering council through the ombudsman na nakakuha rin ng same set of documents then uh, ultimately um in an impeachment court and eh, a criminal court ay eh, lalabas po yan no lalabas po yung mga ganan kasi may mga exemption sa bank secrecy law yung uh, ano po uh, itong Criminal uh, investigations uh, sa korte, Iyon po, Mr. Chairman. Uh, thank you, Mr. Chair. Uh, I respond. Uh, Mr. Chair, I have I other uh, questions. Uh, Gusto ko munang nang i-address dire direcho kay. Uh, One minute suspension. Uh, Mr. Chair, if the the committee would uh, like to hear first from uh, the former president, uh, I would indulge in that. Ano mo, bawal yan to reveal a bank uh, account, even piso lang yan, or one billion. Ano mo ba yan? You make it public here. Hindi mo ba alam that I could charge you for that alone? That single statement, I can send you to prison. I guarantee you. Hindi mo ba alam yan? Uh, Mr. Chair, if our resource person is done, uh, well, uh, hindi pa tayo nati-threaten doon. And uh, in fact, Mr. Uh, chair, uh, produce na po natin. Uh, Mr. So, chair, I have the floor. Suspension again. Because I will be charging you. Gaya po ng hey, natin ko kanina. Mr. Chair. Uh, uh, Mr. President, Mr. Mr. Sa po. Sandali lang po. Uh, Congressman Abante, sandali lang po. uh, I can sense that uh, Uh, let, the chairman, let the chairman have the floor first. Uh. Go ahead, go ahead. Ano? Nakalimutan ko tuloy. <laughs> I was about to say, Mr. Your malalim Honors, na malalim na nga yung gabi at I think yes. uh, pagod na rin ang ating resource person. Malalimin pa natin, sir, para mas... Malalim ang baon ko itong... Siguro, pagkatapos... Sir, manifest muna ako maikli before I proceed. Tapos na nga uh, pagtatanong ni Congressman Manuel. Uh, Guys, itutuloy natin itong ating uh, hearing sa susunod na scheduled hearing natin which is on November 21st. So, ayun sa yun, sir. Bukas siguro. Ah, uh, Mr. I, Chair, I, I, I cannot wait. I really cannot wait. Ay nakakatin na yung paako pati I ko. Cannot, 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 cannot wait. Mr. President, gusto po namin kayo makapagpahinga. Ah, uh, ayo rin sir total sabay naman tayo eh, kung babagsak ka dyan, babagsak rin ako medyo gusto matagal ko, pa 'to bumagsak dito mr president so saka, anyway maaga pa sir ito eh. ang uh, ang ano natin uh, siguro unless uh, there is a motion from any of my colleagues here and my co-chairs si if uh, chair, you want to continue, I object continue. Uh, can i can i speak uh Okay, uh, Congressman Abante, you're recognized. Uh, ako po yung nakikiusap sa ating uh, Presidente. Ah, Ayun, sir. Pag ikaw nakikiusap, surrender. <laughs> pag nire-respeto ko yung tao, sir. O, oh, mapahinga na po kayo. Please. Ah, uh, o, oh, sir, pag sinabi mo. Kasi, assessor ko po, nagmumura na kayo. Kaya I kinakalang mapahinga na kayo. Thank you. I will follow what you say. Salamat po. Thank you wala akong that. respeto sa iyo sampaling kita gago ba pa. um, ano po paki okay. niyo po na i-delete kayo na lang magsabing i-delete sige po um i-delete na lang niyo so, lang kung sinabi ko Maliwanag po Para na wala nang masabi ang tao lahat so, na total paki niyo palusot lang let the investigators find out or i will give you a blanket authority sir Mr. Chairman, ang, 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 I uh, move to uh, suspend this uh, hey, hearing to the open mic. <laughs> sure. Yes, sir. Uh, let us uh, wrap up first. But yeah, Mr. Uh, Chair, to wrap up lang, Mr. Sige, Chair. Pagkatapos uh, po nito, okay. ay uh, tayo po ay magsuspend. Uh, so, yes, uh, please. Yes, uh, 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 Mr. Make Chair, make actually it very short. Uh, yes, actually Mr. Chair, maraming pa akong mga tanong tapos nagsabi nga rin naman po kanina eh pwedeng hanggang 2 a.m. 5 a.m. tayo. Okay, actually, mo, actually, Mr. Chair, ako kaya din naman natin yan, sure. lalo na nung mga budget hearing, araw-araw, ganun yung mode natin. Kaso lang, Mr. Chair, uh, based sa sitwasyon po ng ating uh, resource person, kahit na actually ay... Uh, Bibigyan ko rin naman siya ng panahon para makapagsalita. Gusto ko lang na uh, ma-establish muna yung mga punto natin through our questions sa ibang mga resource person. Kasi po, hindi lang naman po ang uh, dating Pangulo ang ating resource person. Nagsas pero parang siya po yung kasi mo. Yung nagmamadali, Mr. Chair. At tingin po natin hindi na conducive to the point na tinithreaten po tayo, uh, pananampal, uh, pagmumura. Kaya tingin natin, Mr. Chair, uh, hang kung ito ang magiging conduct ng resource person natin. Eh, may inam nga Mr. Chair, Chico. muna talaga. At uh, hindi po natin tin tinatanggap yung bluff niya na kaya niya magstay hanggang umaga. So, I'm actually willing, Mr. Chair, if the, uh, if the committee would want, I can pause with my uh, questions and uh, I'll let the committee decide, Mr. Chair. Hindi, hindi, hindi. We continue. Huwag ka namang madali. Nandito ka uh, na lang. Meron na eh. pong uh...